Mega love shoutout morning host. Tusok sagad dan agad para sa'yo. Ayan. Mega love shoutout sa'yo, Fatima Lena. Thank you po sa patamsa. Kamusta ka naman host? Kagising mo lang ba? Opo. Update lang po ako. Pinas Explorer to. Ala. Hello po. Kagigising lang. Nag-update lang ako. Kasi hindi ko mabuksan yung ads. Taga Las Piñas po ako. Fatima. Kayo po. Taga Cavite kayo. Ang layo. Baka meron ka mga GC. Pa-share naman. Host, marami kang saging. Anong gusto mong saging? Saba? Matigas. Matigas gusto mo? Meron ka ba dyan? Kahit maugat, pwede na. Wala ako nun. Iwan ka lang ng baka sa akin, tapos balikan kita. Bigyan kita ng banana. Inaayos ko pa kasi. Hindi ko kasi mabuksan yung ano ko. Bakit kaya? Ganito na.
Di na yung ano. Studio. Ano ang ayaw mabuksan? Yung ads ko. Baka may zipper yan. Ads pala. Akala ko kung ano na. Ikaw Fatima. Iniisip mo Pinubuksan ko yung ads. Nagtry ako mag-live. Tagal ko nang hindi nagle-live Sayang naman. Ayaw try out the YouTube. Bakit kaya? Atas. Bakit? Oo nga, parang walang harang kanina. Wala nga po talagang harang yan kasi hindi ko pa na-open yung Tagal mo daw kasi nawala. Tagal ko ngang nawala. Hindi nabubuksan. Tumayo ka daw muna, gagana yan. Tamad ako tumayo. Ba't kaya? Ano kaya nangyari? Nagtampo daw si Lolo sa'yo. Hayaan mo na. Mag-isa ka lang ba dyan, host? Ang ganda pala ng boses mo. Ako lang po, sa taas, ako lang po mag-isa. Mag-isa ka lang ba dyan, host? Ang ganda pala ng boses mo. Ako lang po, sa taas, ako lang po mag-isa. Mag-isa ka lang ba dyan, host? Hindi ka pala nalagyan ng jacket. Lagyan kita ng jacket. Tawa nga, nag-feedback. Inopen ko yung isa kong phone para makita ko dun. Okay lang yan siguro kahit wala ng ads. Ano na lang siguro.
Lagyan mo na rin ng pagmamahal ang alin. Alin ang lalagyan ko ng pagmamahal. Namiss kong mag-live. Baka naman may ano ka, may ka-GC ka, baka naman pa-share na lang din. Thank you. In my eyes, I promise you. Wala kang brand, no? Kaya ayaw man tumayo. Ha? Meron po. Bakit? Wala na bang? O wala na talaga? Share natin. Baka sakali. Di magbabago. Wala na ba ako sa iyong puso? Kung ang mahal mo. Ito. Dikit dan kay Nightbot. Lalaki bahay nila. Nino? Baby, wala na ba? Wala na ba? Lapag ka ng bahay mo. Binababa ni Nightbot. Hayaan mo na. Minsan lang naman ako mag-live. Tayong puso, hindi na ba ako ang mahal mo? Nalapis mo, pag-ibig. Fatima! Baba ka ng ano mo. Talaga. Naghanap pag-ibig. Wala na ba? Wala na. Pinas Explorer. Bago ka pa lang. Mega lang shoutout ating Nadora. Shoutout host. Shoutout po. Bago pa lang. Ang ganda ng boses sana all. Ayan, di kita ng kita. Bakit may ads ka na? 329 ka pa lang pero may ads ka na ha. May ads ka na? Kay Lolo yan, ads na yan. Oh, binigyan ka ng ads. Taray, sana all. Hindi ko na-skip.
Palabho sa maliit na bahay ko. Baba ka na ating Nadora. Puntahan natin yan. Nag-live. Taga bukid na may signal, may checks pa. Kalabasa ko. Saan kanya naman mapupunta yan? Ano? Probinsya talaga sa inyo, no? 2.0 sana all. Anong 2.0? Sino to? Si Antoine. Si ano? Si Anting Nadora. Punta natin si Anting. Puntahan mo na lang siya. Bago pa lang pala bahay mo, no? Pero may ads na. Piling. Pagpatuloy mo lang yan. Ayan. Ayan, ating Nadora na tayo. Dikit. Puso na nakakit. Ano ba naman yan? Sana all. Magbabago, wala na ba ako sa iyong puso? Hindi na ba ako bang tambay mo na ako dito, walang nanonood po thank you sa'yo, Fatima. TY host. Bigyan ko pa si ating ako din kaya, bigyan mo din ako, Fatima. Mataas na yung kanya. Mega love shoutout sa'yo, host. Dikit ulit sa bahay mo. Ayan, ating full vlog. Mega love shoutout sa'yo. Ayan, ano natin? Lagyan natin ng thank you sa'yo, Fatima, ha? Pag-stay. Sana all nag-stay. Thank you sa ating pares na pala tayong monetized channel. Ating bigyan kita 5, balikan mo ako 10. yun eh. Times 2. No. Wala na ba kasi ang puso? Dito lang ako, hindi ako aalis. Sana all. Sana all hindi aalis. Fatima Dan, full pack host kay Pinas Explorer. Ayan, thank you po sa iyo. Ating vlog yan. Bigyan ka doon niya ng 5. Balikan mo doon siya ng 10. Nawawala ako, host. Pero nauuna ako magdikit. Nawawala ka. Saan ka na papunta? Tiway po, suklidan. Na rin sa'yo, ating. Ayan. Saan ka na pupunta, ating vlog? At sabi mong nawawala ka.
Happy Sunday po sa inyo. Ayan, mega love shoutout sa 3 nanonood at 4 na thumbs up. Sa puso mo daw. Ah, puso ko ba? Nawawala daw siya. Hindi niya alam kung saan siya napupunta. Ayan, mega love shoutout. Wala na kasi akong B8 eh. Nasira na yung B8 ko. Kaya ayan. Ito na muna tayo. Try ko ulit yung B8 ko kapag okay na. Hindi ko. Tusok, mega love shoutout. Jonas Travel Vlog. Tusok 5. Wow. Ating vlog, Sheila Calib, Dan Full Pack Host. Ayan, thank you sa mga dumidikit sa mga nightbot. Ayan. Mega love shoutout sa iyo, Jonas. Ayan. Meron ka na pong support lang mga host. Ayan, salamat po ating Nadora. Salamat sa support. Maraming salamat sa mga suporta nyo at patuloy ng sumusuporta. Baka may mga cheesy kayo, baka naman. Baka lang. Ayan, thank you Fatima. Wala ka bang premiere, Fatima? Support with love. Ayan. Mas maganda yun, support. Support lang tayo at para tumaas ang ating yan. Thank you sa 4 million in the house. May thumbs up. Wala pang premier host. Nandiyan ka sa probinsya. Mega love shoutout sa moderator ni Veron Channel Dergans. Ayan, mega love shoutout sa'yo. Yan, si Tamsak host ating yan. Maraming salamat ating vlog. Mega love shoutout, Jules. Basta ka na. Mahina kasi signal. Mahina signal dyan sa Cavite. Mahina kasi probinsya kasi yan, di ba? Nakasabit sa dulo ng kawayang wifi. Ay, sabit mo na lang dyan sa bahay nyo. Ayun, nagbaba ng bahay si ating Nadora and Totoy Bibo dating dikit host. Ayan, thank you ating Nadora. Fat. Dito ko kapis ngayon host. Nasa kapis ka? Kapis? Bisaya ka ba? Fatima? Thank you po sa 5 million in the house. Opo, Kapis, Ilonggo po. Mga Ilonggo. Ano ka lang? Upload lang. Lang yan, upload. Tuloy ba lang yan? Ilo. Tuloy mo lang yan. Ang iyo. Bawi na lang ako pag balik ko sa Cavite. Bakit? Babalik ka pa sa Cavite? Hila signal kahit mag-silent LS lang. Oo, mas maganda kahit silent LS ka para makaano ka ng WH mo. Ilan na ba WH mo, Fatima? Sa 11 balik ko, nagbakasyon ka lang dun sa sa Iloilo. Sana all nagbabakasyon. No?
Makapagbakasyon. Saan ba makikita ang WH? Oo, bakasyon din pag may time. Tama. Sa ano, White Studio. Tingnan mo dun, yung ilan na ba yung WH mo kasi para kailangan kasi maano mo yung ano, 4,000 ano, watch hour. Dikatin niyo po ako, please. Balikan ko kayo 5. Ayan. Balikan daw kayo 5. Ilan na ba yan sa'yo? Dagdagan ko pa to. Galing, no? May ads na yung ano. Hindi, ano ka lang dyan, anong tawag doon? Mag-ipon ka lang ng pang ano mo, ng pang video mo para pagbalik mo dito, iaano mo na lang. Pagbalik mo dito sa ano, sa Cavite, edi ano ka na lang, upload ka na lang ng mga video. Ganun lang yun. Ipon lang ng pang-upload. Oo, silipin mo yung ano mo, WH mo kung ilan na. Kasi yun ang pinakamatagalan na pa-upload na lang na, oo, mag-ipon ka lang ng mga video. Tapos pagdating mo dito, at meron ka ng signal, pwede mo ng nakapag-sound ka na ba, host? Oo. 2 beses. Lang, hindi ko na tuloy-tuloy to kasi na busy na ako. Kaya ganun. Kailangan mo ma-achieve mo yung 1,000 subscriber and WH. Ayan. Ang pinakamahirap kasing makuha, yung WH. Wow, sana all. Makararating mo din yan, Hindi sa ngayon, sa susunod, ayan. Basta, ikot-ikot ka lang, hanap ka ng mga friends na makakatulong sa'yo sa WH para i-watch yung mga video mo. Yan, may ads ka na rin. Dinigyan ka ng ads ni Lolo. Ibig sabihin, maganda yung content mo. Diba? TY host, you're welcome. Host, Fatima. Basta pagpatuloy mo lang yan, kasi meron ka ng ads. Malay mo, di ba? Bihira lang binibigyan ni ads ni Lolo ang mga You fantasy
So let me go. I must be free. You are the Ha? Hindi. Ano ko na mag-work. Kaya nga hindi ko na maasikaso yung ano ko YT kasi na busy na ako. Because I must be free. Update na lang ako, minsan na lang upload din lang. Para lang merong update kay Lolo. So let me go. I must be free. Pen ha, dagdagan na kita ha. Binibigyan kita ng ano, ng saging. Sabi nila pala araw darating ang aking tanging hindi. Nung dumating ang aking panangin at hindi maikatni May record ba kung ilang ma-upload araw-araw? Salamat sa saging house. Hindi, depende naman sa'yo. Basta ano lang, lagi ka lang din update. Binibigyan kita ng saging para ano. Basta, ano lang, lagi ka lang mag-upload. Kasi, tumadagdag yan sa ano mo, WH mo. Remember, you say, no economy, for sure, that's it as a fall. Take a time, and by time, how we know forevermore. That's where it's up for. Wala pa akong asawa. Baba ka ulit nga ng ano mo, bahay mo, ano, Fatima. Ba't Fatima?
Boy ka, di ba? Ba't Fatima yung pangalan mo? Fatima Lena. Fatima Lena. Ewan ko din kay White eh. Pinalitan na name ko. Di nga. Ba't si White ang magpalit ang name mo? That's where there's so far. And the time that we always say for life from now. That's what there's so far. Alagad ko to host. Opo, nagulat ako. Nag-iba name. Try mo ulit. Baka ano. Akala siguro ni Lolo ano ka, babae. And about time you say forever now. That's what there's so far. Pakain muna ako ng baboy, saglit tapos balik ako. Promise. Sige lang ano, Fatima. Ingat. Yan. Pakainin mo yung mga baboy. Thank you sa pagstay. Ba't kaya ganito? Hindi ko ano yung ano ads. Bakit gano'n? Ayun sa Chrome. I can't sound to say I love you. To say I love you. I need you. Nakakaantok.
Mm-mm.